malamang mga kababayan si Kibs matulad kay Senyor Aguila <laughs> bakit na niya Mr. Maravillas pinapaimbestiga na rin mga kababayan sa Senado dahil po nagpapagang mga balita at pagtalakay sa mga iso Opinyon, para at pagalantad sa katotohanan... What you see is what you get You decide bakit na niya, Mr. Maravillas? Pinapaimbestiga na rin mga kababayan sa Senado po sa sabi, sexual abuse. Tulad ng uh, kaso nito, mga kababayan doon sa Amerika, may resolusyon kasi, mga kababayan, na final si Senator Risa Hontiveros. At uh, I think, ang sabi dito sa latest na balita, may uh, dumulog sa kanya na dalawang members ng uh, church ni Pastor Kids na sabi, biktima ng uh, physical and emotional uh, abuse. Ayan po mga kababayan yung uh, balita dito sa Inquirer. Ang sabi dyan, former Kibuloy followers, tell stories of physical emotional abuse. <laughs> Talagang tama yung uh, kasabihan mga kababayan na pag uh, umulan niya, when it rains, it pours. Bumubuhos na yung ulan mga gababayan, ulan ng kamalasan kaya Kibs uh, ngayon at uh, sa kongreso si uh, Representative uh, Brosas ng uh, Gabriela na na kailangan na niya mag-shift tayo ng uh, investigation galing sa SMNI papunta na mismo kay Kibs. Uh, dapat si Kips na mismo daw mga kababayan yung imbestigahan. But uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung uh, full story, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Like and share na rin po niyo ng ating uh, video at wag na rin po niyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pagunlad ng Bagong Pilipinas. So ito yung balita ngayon mga kababayan. So sabi dyan, two former members of the Kingdom of Jesus Christ which is headed by self-declared appointed son of God, Apollo Kibuloy, nag-testify daw mga kababayan that they were forced to solicit a funds and sell goods for the church. So yun po mga kababayan, ang uh, sabi ni Sen. Risa Ontiveros sa ginawang uh, press conference mga kababayan kahapon. So siguro mga kababayan, because of the controversy na kinasangkutan mga kababayan ng estasyon uh, ni Kibs, yung SMNI, ayon sumabay na rin yung mga naagrabyado ng uh, may-ari ng universe. <laughs> Pumunta siguro kay uh, Sen. Ano, uh, Hontiveros para humingi ng uh, tulong at uh, makamit ang ustisya, mga kababayan. Although, alam naman na uh, natin po na si Kibbs may uh, pending case po sa Amerika for uh, sexual abuse. Pero ito, iba naman po ito, mga kababayan. Sasabi so, dyan sa balita ng uh, inquirer, the former uh, K.O., JC members presented videos so supposedly enjoyed physical and emotional abuse. One of them was Arlene Stone who now lives in Minnesota sa Estados Unidos po in the United States. Amerikana po, mga kababayan. So sabi rito, according to Stone, she used to be a member uh, nitong ano, Kingdom of Jesus Christ inner uh, circle. So, isa siya uh, mga kababayan na uh, siguro sa mga na-convert ng mga missionary po ni uh, Kibs. Now, itong mga female inner circle, uh, circle members daw are obliged to render personal support services kay uh, kiboloy. Those within the innermost uh, circle, on the other hand daw, are obliged to have sexual relations with him. <laughs> Matindi mga kababayan ang uh, binitawang revelasyon. Although sabi nga natin po, hindi na ito bago kasi may formal ng reklamo sa kanya po sa Amerika. So sabi po dyan, I was 15 years old anya when I first converted to Kiboloy. Napakabata pa pala mga kababayan. Kaya madali pong na-convince. We were forced anya to beg uh, there for money. In Amoranto Sila yung pinapaikot mga kababayan Pinapapunta sa kung saan saan Para manghingi ng pera Ng abuloy po May mga ganito ganitong uh, nakikita din tayo Mga kababayan Kahit dyan sa Metro Manila Kahit dito po sa amin Yung mga religious organizations Na umaakyat po sa mga buses Mga jeepneys po Mga public transport tapos gamit po yung uh, pangalan ng ating Panginoong Hesus Kristo para sa pangangawarta. Marami tayong ano uh, nakikitan ganyan sa kalsada. Ganon din pala yung uh, ginagawa dito mga kababayan sa grupo ni Kids. Base uh, dito mga kababayan sa testimonya nitong si Arlene Stone. So, sabi dyan, we were sent anya from uh, Davao to Manila to beg. My sister and I live in the Amoranto Coliseum in Cubao in 1991 and we were forced to pretend to be dumb, deaf as well as fake students for us to solicit more money. Sabi po ni Stone na marunong na rin nga po na magsalita ng uh, Tagalog. I was one of Kibolo's best sellers sabi po niya. So, I was one of those sent to Manila so that we could sell puto in Cochinta. <laughs> Ginawang magtitinda po ng puto at Cochinta. Yung isang uh, foreigner po, nakakaawa, mga kababayan, yung uh, nangyari sa kanya. So, ito siguro yung ipipresent ni Risa Hontivero sa investigation niya sa Senado. But when we could not meet anya de kota and could not sell our products, we had a punishment. Pinarurusan daw po sila pag hindi naka-meet ng kota, Ginawang uh, negosyo po yung uh, pagiging member ng uh, uh, grupo. I personally experienced a beating from Kibuloy. What? Oh, mismong siya daw mga kababayan ay sinakta ni Kibs. It was 60 slashes, and I also experienced being humiliated in front of Kiboloi's members and workers. Ganon katindi mga kababayan yung physical and emotional abuse. Sabi ni Arlene Stone. Being an inner circle member, Anya, Stone said she was also obliged by the church to massage Kiboloi and his spiritual wives. Similar to what Stone revealed, a 15-year-old alias Jackson Beard, that he was also forced to solicit funds for the organization. So yung na-interview pala, mga kababayan, ay yung uh, nakuhang uh, testimony, I should say, ni Risa Untideros, isang uh, babae at isang lalaking member ng uh, uh, grupo ni Kibs. So sabirito. Hontiveros earlier filed a resolution seeking to investigate Kiboloy and the Kingdom of Jesus Christ's alleged involvement in criminal activities such as sexual abuse and human trafficking. Yon mga kababayan ang purpose kung bakit nagfile ng resolution sa Senado si Senatorisa Hontiveros na ang sabi nagfile siya ng resolution. Uh, dahil may lumapit sa kanya na mga members ng uh, Kingdom of Jesus Christ ni Gibbs at uh, humihingi po ng tulong sa kanya. So yan po ang sabi rito sa balita. Among the allegations that Kibuloy committed ayan uh, po yung uh, large scale human trafficking sa kapo rape. So yan po yung aabangan natin sa mga susunod na, na araw po. Di ano niya, Mr. Marabilias Baka magpalabas uh, ng pahayag si Inday tungkol dyan? <laughs> Tingnan natin, mga kababayan, kung pati dito sa gagawing investigasyon ng uh, Senado ay uh, mangialam si Inday kasi yung uh, involved dito, yung investigahan kaibigan ng uh, kanyang tatay. So, yun po ang kaabang-abang. Di ba? So, yun man lang po mga kababayan ang ating mga developments ng balita. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless. mga kababayan, gusto ninyo itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses and affected area. May nam po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, uh, Automax Regen La Serum. Anti-aging po siya. Sa mukha naman yung application. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, i-try po ninyo ito. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kailang gagawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Ayos? O yung mga inquiries po ninyo, demiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless. Sa mga naganap ng malinis and spacious fitness gym, Visit uh, lang po kayo sa aming, uh, colossal fitness gym. We also offer grab car car rental po with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept uh, booking for those who are planning to travel via PAL, Cebu Pacific, and other uh, airline companies, local and international. Sakapo, bills payment for Miralco bills, PLDT, etc. Ang uh, Colossal Fitness Gym is located at 3rd floor, Security Bank Building, Lang Landco Business Park, Ligaspi City, Albay. For inquiries, look for Jilon uh, Maravillas, contact number 0966-802-0949. Ayos pa mga kababayan, ayos na ayos anya Mr. Maravillas.